Kailangan nyo ng minced garlic, coconut milk, sliced potatoes, black pepper, vinegar, salt, brown sugar, and chicken. Pakuluan ang manok sa pangalawang gata sa loob ng 10 hanggang 15 minuto. Ilagay na ang suka, bawang, asin, paminta at ang patatas. Tandaan, huwag munang haluin upang hindi mahilaw ang suka. Kapag malapit nang matuyo ang suka, ilagay na ang unang gata. Sa pagkakataon na ito, hinaan na ang apoy. Pagkatapos, ilagay na ang asukal. Pakuluan hanggang lumapot na ang unang gata. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.